Continuation sa ating ratio and proportion. Dito na tayo sa number 5. Ito na yung sinasabi ko sa previous na video na maraming nagkakamali nito. At ilalagay ko yung link sa description ng videong ito. Basahin muna natin yung problem. In a mixture of 60 liters, the ratio of milk and water ay 2:1. If this ratio is to be 1:2, then the quantity of water to be further added is what? Ang milk, ang ibig sabihin nito, ang milk, kung ilan yung milk, kung ilan kadami yung milk, ganun pa rin. Ang dagdagan lang natin ay yung water. So, focus muna tayo sa mismong given. Ito ay milk at si water. Ang total nito ay 60 liters. Anong ratio nila originally? 2:1. Lahat ng yan ay 3. Dalawa sa milk, isa sa water, kaya 3 lahat. Itong 3 na to, yan yung pang-divide mo sa 60. 60 divided by 3 is equals to 20. So 20 times 2 is equals to 40. 20 times 1 is equals to 20. Isa-isahin lang natin yan para mas lalo nyong maintindihan. Let n be that number na i-multiply natin sa 2 at saka sa 1 na para ang total nila ay 60 liters. 2n plus 1n, kasi same terms naman sila, so pwede na natin silang i-add. And this is equals to 3n equals 60. Para ma-isolate natin si n dito, since si 3 pang multiply sa n, pang divide na siya sa 60. In other words, nag-divide tayo ng 3 to both sides para ma-cancel out na si 3 dyan. So si n na lang dito. N is equals to 60 divided by 3, and that is equals to 20. Again, N is equals to 20. Anong gamit nito? Yan ang i-multiply natin sa 2. 2 times 20 is equals to 40. Yun naman yung nangyari natin kanina. Na 2 times 20, or dito natin i-multiply si 20. And that is equals to 40. Yung isa naman ay 1 times 20 is equals to 20. So, dito ay i-multiply natin ang 20. 40 plus 20, and that is equals to 60 liters. Ngayon, wag kukurap. Kasi yung unang video, kahit klaro naman sana yon, pero marami pa rin nalilito nito. Wag kukurap. Original na mixture. 40 liters yung milk, 20 liters yung water. Ang tanong, ilan daw ang idagdag na water para maging 1:2? Ibig sabihin, si water daw ay madoble ang dami niya kumpara sa milk. Ilan ba yung milk natin? 40. Yang 40 na yan, doblehin natin yan siya. So 40 times 2, and that is equals to 80. Again, si milk dapat 40 pa rin. Kasi nga, water lang ang idagdag natin para maging 1:2 yung ratio natin, yung bagong ratio. Ang tanong lang naman dito ay ilan na yung water na idagdag natin para ang ratio ay 1:2. 40 si milk. At para maging 1:2 yung ratio niya, dapat twice sa 40. Twice of 40 is 80. Ngayon, original na water niya ay 20. Paano natin gawing 80 si 20? Therefore, mag-minus tayo.
80 minus 20, and that is equals to 60. Ibig sabihin yan, itong 60 na ito, yan ang idagdag natin sa 20. Uulitin natin. Kung i-change daw yung ratio to 1:2 from 2:1 going 1:2, ilang water daw ang idagdag? Ibig sabihin yan, klaro naman na kung ilan yung milk, ganun pa rin, 40 liters yung milk. Yung dating 20 liters na water, dagdagan natin para maging twice siya kadami sa milk. Ang twice of 40 is 80. Yung water na original natin ay 20. Paano ba gawing 80 si 20? Mag-add tayo ng 60. Therefore, ang tamang sagot dito ay 60 liters. Number 6. Basahin muna natin yung problem. The ratio of the number of boys and girls in a college is 7:8. If the percentage increased in the number of boys and girls to be 20% and 10% respectively, what will be the new ratio? Again, kapag increased percentage ang pinag-usapan natin, ibig sabihin mayroon yang 100%. So isulat muna natin si boys at saka si girls. 7:8. Yung percentage sa boys, i-increase daw ng 20%. That means 120%. Yung 10% naman ay maging 110%. Gawin nating decimal. This is 1.2 and this one is 1.1. Ang gagawin natin ay, since ito ay 120% of 7, so i-multiply natin sila. I-multiply natin yan siya. 7 times 1.2, and that is equals to 8.4. 8 times 1.1, and that is equals to 8.8. I-multiply natin yung dalawa by 10 para maging 84 at yung isa ay 88. Ngayon hanapan natin ang greatest common factor para ma-list natin yan siya. At ang greatest common factor niyan ay 4. Now, 84 divided by 4, and that is equals to 21. 88 divided by 4, and that is equals to 22. List na yan siya. So ito na yung ratio natin. 21 is to 22. So ito na yung sagot. Again, paalala lang at lagi ko nang sinasabi ito, never memorize the answer kasi hindi yan nakakatulong, kundi yung paraan kung paano natin ito sinosolve. Next, number 7. Basahin muna natin. Salaries of Ravi and Sumit. Sumit or Sumit, mga names ito na mga Indian names, are in the ratio of 2:3. If the salary of each is increased by 4,000, increased by 4,000, so plus 4,000. Isulat muna natin yung pangalan nila si Ravi at saka si Sumit. Yung ratio nila ay 2:3 sa mga salaries nila. Now, let n be that number na i-multiply natin dito para sa actual na salary nila. Kasi itong 2 at saka si 3, yan yung ratio nila. Okay? Again, yan yung ratio. In case lang, ang salary ni Ravi ay 20, ang salary ni Sumit ay 30. Tapos kung i-list natin yan, that is 2 at saka 3. At yung n na sinasabi ko, yan yung pang-multiply natin sa 2 and 3 para maging 20 at yung isa ay maging 30. So ito ay
10. Pareho kasi silang 10. Ngayon, balikan natin yung problem. Hindi pa kasi natin alam kung ilan yung i-multiply natin dyan para sa actual nilang mga salaries. Ngayon, doon tayo focus sa ratio natin na 2n. Ang gawin natin ay gawin natin siyang fraction. By the way, mayroon na tayong na-upload grade 7 yata yun. So, na-upload natin yun regarding sa ratio and proportion kasi gamit na gamit yun when it comes to like civil service exam or kung yung AFPSAT, kung mayroon kayong mga ratio and proportion na exam, kailangan nyo yun, yung basic na yun. Kaya please see description ng video ito kasi ilalagay ko yung link na yung ratio ay A is to B ay pareho lang sa A over B. So, yan yung gagawin natin silang fraction. Bakit? Para mas madaling gawin natin yung cross multiplication. Again, nandito tayo sa ratio and proportion. The salary of each is increased by 4,000. Each salary. So, 2n again, yung n natin, yan yung common nating number na i-multiply natin sa ratio para sa actual nilang salary. So, ngayon, mag-add tayo ng 400 dito sa 2n, ay 404,000 pala to. Tapos, ito naman ay 4,000. Kung addan daw ng tag 4,000 yung mga salaries nila, yan ay equal sa 40, nandito sa tanong, 40 over 57 na ratio. Tapos, i-cross multiply na natin yan siya. I-rewrite lang natin para may space tayo. Again, 2n over 3n. Pareho nating adan ng 4,000. Kung adan daw ng 4,000 yung salary nila, ang ratio ay magiging 40 over 57. Now, mag-cross multiply tayo. So, i-multiply natin ito. 57 times 2n, and that is equals to 114n plus 57 times 4,000 or 57 times 4, and that is 228. Tapos kopyahin yung tatlong 0 equals, ito namang si 40 times 3n, and that is equals to 120n plus 4 times 4 is equals to 16. Ilan bang 0 yan? 1, 2, 3, 4. So that is 160,000. Ngayon, ipagsama yung mga like terms. I-keep natin dito si 228,000 minus. Kasi itong 160,000 pang add dyan, pang minus na siya kung i-transfer natin. So, this is 160,000. Tapos, i-keep natin si 120n minus. Itong 114n, since pang add siya dyan, pang minus na siya kapag ma-transfer na siya. Now, 120n minus 114n, and that is equals to 6n. 228,000 minus 160,000, that is equals to 68,000. Ngayon, obserbahan nyo ito. Dito lang tayo ha. 6n. Tingnan mo si Sumit. 3n. Again, itong 3n na ito ay ito yung equivalent sa actual na salary ni Sumit. Ang 6n ay equivalent sa 68,000. Anong half sa 6n? 3n ang half niyan. So, kung half sa 6n ay 3n, i-half din natin itong si 68, which is 34,000. So, for what na
isolve pa natin yung value ni n kung i-multiply lang din natin yan ng 3 at ang sagot dyan ay 34,000. So ngayon, yan yung salary ni Sumit, 34,000. Ang tanong kasi dito is, what is Sumit's salary? Ito yung original na salary niya. Nag-increase ng 4,000, so plus 4,000 itong 34,000, and that is equals to 38,000. So ito na yung sagot. Number 8. If 0.75 is to x as 5 is to 8, then x is equals to what? Remember, nasa ratio and proportion tayo. So, pwede natin siyang gawing ganito. Fraction over x is equals to 5 over 8. Again, mas maganda pa rin panuorin nyo yung basic nito na grade 7 yata yun galing yata yun sa grade 7 na module. So, nandito yung link sa description ng video ito. I-solve natin to by cross multiplication. 0.75 times 8. Isa-isahin natin yan. 0.75 times 8. So this is 40, carry 4. 7 times 8 is 56 plus 4, 60. 8 times 0 equals 0. Tapos, that is 6. Ang decimal 1, 2. So, decimal 1, 2. So, therefore, ang sagot ay 6 dito sa kabila. Equals 5x. Para ma-isolate natin si x, dapat mag-divide tayo ng 5 to both sides para ma-cancel out si 5 dyan. Si x na lang ang matitira niyan. Now, x is equals to 6 over 5 or atin yang i-divide. By the way, meron ko nabasa dalawang comment yata yun sa channel natin kung paano daw ito i-divide. 6 over 5, yung numerator, yan yung i-divide natin, nasa loob siya. Yung denominator, yan yung divisor, pang-divide. Ngayon, mag-divide na tayo. Ilang 5 ba sa 6? 1. 1 times 5 is equals to 5. 6 minus 5 is equals to 1. Magdagdag pa tayo ng isang 0, pero bago yan, yung decimal, i-align natin sa taas. 0. Now, 10 divided by 5. Ilang 5 ba sa 10? 2. So, ang sagot dito ay 1.2. At ngayon, itong kasunod na mga ratio and proportion pa rin, abangan sa next na video. Thank you for watching and God bless.